Hi guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Ngayon po kami po ay mag-harvest po ng kalabasa. Harvestin po namin yung pagkuha po namin ng bulaklak nung episode 51 po. Kasama po natin ang buong team DFL. Hello po. Hello po. Hello po. Tara guys, let's go. Let's go. Makikigulo kami. Makikigulo po kami. Wala, magkain pa lang sila. Tinanghali na kami. Yan na guys, mag-harvest na kami. Eh, ito laki. May ano na kayo, ante? May buyer na kayo? Wala pa nga. Ante, paano to, ante? Yan. Ingatan mo lang mataga yung ganto niya. Oo, yan guys, ang laki. Laki. Saan ha? Tingnan. Laki Oh. Pakita mo, Ji. Yun o. Laki. Ilang kilo kaya yan, no? Ayun o. Laki o. Dito lang. Dalhin mo doon yan. Isa-isa. Hindi, Pwede lang kapoy mamaya. Laki no. Sarap. Maligat to, ante? Ay, ngayon pa lang. Pero parang maligat siya. Pwede na to. Kahit putulin mo pa yan, ate. Masyadong mabay. Hindi, yan. Oh, yan. Kahit mga ganyang kahaba. Basta wag lang tumapangkil. Na! Wow, kalaki o. Giant. Ang nakalalaki, oh. Ang laki na to, guys. Sarap mag-harvest. Ayun na, Di. Low pa yata ito, Hindi, lahat na yan. Ante, pati yung ganito? Oo. Basta lahat na? Ano na may balik yan? Yung medyo dilaw, te? Oh, yung mga ate, bulaklak. May bulaklak pa yan. Huwag ka dyan. Oh, sambok ka talaga. Ito kaya One. Hindi ba pwede ito? Yung medyo may dilaw daw. Yung green na yan, wag lang yung medyo maliliit. Ayun yata yung paasawa natin. Ito pa ako kalaki. O, diba? Maganda ang bunga nung napaasawa. Hindi pa ito pwede. Malalaki. Nagmahalan kasi guys, kaya malalaki ang kanilang naging bunga. Basta may dilaw-dilaw na, okay na yun. Yun o, kalaki. Pag-cargador muna ako guys. Sarap mag-harvest. Hindi ko pa naman dito. Ang dami, hindi ko. Ito ay, Pwede na yan, no? Nakadalaw na ako guys. O, matamaan mo yung ano niya, katawan. Ate, ito Eh, ito pa dalawa may nakatago dito. Nakalalaki Pwede na yan, ante? Oo. Itong isa ay, hindi pa. Pag green pa. Ito, ante. Pwede na yan. Ito. Oo, pwede na. Pwede na lahat tatlo? Oo. Huwag lang yung maliit daw na medyo green pa. Parang ano ang isang kono? Parang 5 kilo. Magkano ang kilo ngayon, ante? Ate, magkano per kilo na kalabasa ngayon? Ano sa isang dito sa bayan isang kaban? Magkano, ante? 500? Mura nga. Isang kaban. Oo. Ano hindi natitimbang yun?
Wala nang timbang-timbang yan, ante. Wala na, perkaban. Per kaban pala ang bintahan ng kalabasa, hindi siya per kilo. Sa bayan, bali 500 ang per kaban. Mura lang ng kalabasa. Pero kapag tingi-tingi lang, dito kasi binibenta nila ng magkano ngayon binili natin, ate? 10 ang kilo at. 10 nga lang yun. Pero 15, pag tingi-tingi, kunti lang, 15 ang kilo. No, Pero pag maramihan, din, ito. 10. Bigat guys. Lagay mo dito sa isang balikat ko. Sa ulo, bisang ka. Sige nga sa ulo. O kargador ng kalabasa. Okay. Nasaktan? Nasaktan. Ayun, nasaktan. Nasaktan siya. At sinaktan kasi. Mahirap masaktan. Kailangan daw walang tama ang katawan, sabi nung may-ari, para hindi ma-reject ng bayo. Kung saan na siyang kon, oh. Oo, okay na yun. Pwede na yun dito, no? Para kaming mga ninja guys sa mga uniform na. Green pa. Sige na kaya ka? Pwede na sa akin, hindi naman sa akin ang tipe. Dito na nga dyan pa. May isa pa dyan ng te. Yan. Ay, pwede na yan. Pwede na. Ay, ako sinday. Ito ang ay. Lalamog na. Pwede na yan. Reject na yan. Kasi sa sahod ng nagbuhat. Palaki, oh. Madami oh. Ito muna unahin ko. Ayan, ay, oh. Ay, ito pa. Pwede na to, no? Nagdilawan na eh. Tagain ko na yun. Oh. Ba't kinuha niyo na yung ilaw pa? Saan? Hindi yun napita. Ay, abay. Ayun o. Madali Malaki ito o. Yan, di ba pwede no? Maliit pa. Ito. Sili na ata ito. Oh, order na guys! PM na ang mag-order. Fresh na fresh. While busy na lang namin sa mga taga-ibang bansa dyan. Ito pa o. Ito pa. Pare ka laki. Wait lang. Ito lang. Yun, makulimlim. Parang uulan ah. Oh. Pwede na to. Pwede na yun. Wala na dyan. Nakasadsad na kami. Wala na. Ilagay mo isa sa kabigat kayo. Oo, yung kilo kayo ito. Pero lugi sila eh, compare ka ba? Dapat per kilo ito eh. Ay, sayang yan oh. Ano? Dami. Oh. Bagong ko na mga pangaka. Ito dami. Kulang na lang ang hiniin. Ang mga ninja. Pero ni Shani, Hirap po yung 3.5 isang sako? Oo. Yeah. Yung nakaraan kasi mahal pa kaya kunti pa lang nagpitas. Ngayon madami kaya mura na naman. Yun pa nga, oh. Diyan. Iwan nila.
Pwede ba pala? Kaya siguro 5 sako ah. Ante, may 3 dyan, oh. Aywan kung pwede na yun. Hindi nila yung pitas. Ito, ante, oh. Ay, alam nga. Ito, pwede natin isa. Ito. Isa lang nga din. Manang? Sige lang nga, ayos na yan. Meron pa dyan, ante, kaso doon banda o. Ewan kung pwede na yun. Saan? Dito, ante, sa side dito. Ito, ante. Pwede na to, ante, na. Oh, yan, pwede na yan. May dilaw-dilaw na siya. Ang ganda pang pruning nitong ano namin. Pang dragon fruit. Marami pa. Meron pa doon. Matalim. Tingnan mo dyan sa tulay. Saan mo na na? Meron pa doon? Ha? Pari-pari pa. Uy, dami na pala, oh. 5 kaban din yan. Sige. Gaan lang to, guys. Gaan. Che! Hanap ka ng buyer dyan, Che. Buti nagkulimlim. Kalibasan na kami dito doon. Sa susunod na biyahe. Yung doon sa kabilante, meron pa yan? Oo. Makasampung kaban ka yata, ante, ah. Ay, kung may 10, pwede ko i-deliver kahit 500 lang ang sako. Nagyang ng baton. Meron pa dyan? Wala na. Ito na lang, oh. Pero sa kabila. Ay, nanapura? Ibuti mo lang ako kaya. Kailangan itong pinagtaniman. Pero karayang Ang dami nga Kaya ano, nga. akala mo kanina walang bunga. Pag may ipon pala, marami guys. Nay. Kaya nga ba't tayo? Pag nagtumbay ito. Kaya dito kami sa kabila. Meron pa silang tanim dito, eh. Nakadami. Kaya nga nakalitawan. Kitang kita. Yun, oh. Ang nilaw na. Nagkalat ang kalabasa. Tanggal na. Wala pa. Wala ako. Natin, buksan kita. Ito, oh, tanggalin mo na.
Malaki. Wala. Ayun, buti hindi na. Burrito. Ang palinaw ng mata, yung mga malabo ang mata dyan. Kung yung bulaklak, ay kung ito, pampalinaw ng mata. Yung bulaklak, pang katarata. Ilagay mo nga ito, Peng. Para tatlo-tatlo na. Kahirap magbalik-balik. Dapat sa ako na kaya. Kung pwede lang lagyan pa yung ulo ko eh. Tapos isusuon mo. Para ito, mamatay na to. Hindi na mabayang. Kunin nyo na lahat. Patay na yung ano. Natuyot. Natuyot. Pwede na itong maliit ay itong anante. Ay, may isa pa ganun. Yan, dala ba yun? Kasi natuyot na rin. Tanggalin nyo na lahat. Damage na. Yan o, lalam yung mabami na eh. Ha? Ayan, may dalawa pa. Gusto mo antay, diretso ko pa sa bayan. Tatlo na lang? Sige na yan, oh, lahat na bibi. Diretso na kayo sa bayan. Kaya lang guys, napakamura ng kanilang ano tawad sa may-ari. 500 lang ang isang kaban. Ang hirap nilang nalaga. Tapos 500 lang isang kaban. Sobrang mura. Yung iba kasi buyer guys, halos hingin na nila yung ano, produkto ng mga magsasaka. Hindi nila naiisip yung hirap ng mga magsasaka. Hirap at gastos. Hirap at gastos. Tapos pag nandyan na yung produkto eh, halos hingiin nila. Oh, dami. Parang, hindi na kasi, kung baga pwede Kasi na overripe na siya. Dami. paano eh, hindi ka gaganito na kung Much later. Merienda guys! Merienda time. Pagod kami guys, di pa kami natagahan. Dahil galing pa kami sa kapilya, tumupan. Saan yung mainit? Mainit tapos, Nestle. Sa mga gustong magkape, di magkape. Kung Sino ayaw magkape ba? Ako magkape. Yung Nestle. Meron naman ng kasante. Ay, may tasa kaya. Ito ante oh. Ready ang ating mga seniors. Mag-dive tayo doon ha. Tuloy, bibalikan natin yung suso. Baka meron. Punta kayo sa ida? Hoy, ano iluto nyo? Ano yung suso pwede dito? Gataan. Anong irrigation? Pwede rin yun. Kung may makuha ang suso. Ang tanong may makuha. Mas na lang tayo eh. Baka marami eh. Hindi, hindi kahit kunti lang susuway. Hindi natin yung malagoy. Tapos lagyan ng kalabasa na. Hindi, baga ma. Shoutout po kay Sir Alex Dipante. Hello po! Ang nagpapapamusta po ay yung asawa na si Miss Dang Dipante. Hello, sir. Yun. Talong. Makakain pa. Shoutout po kay Sir kay Rod ATV from Madrid, Spain. Hello po. Hello po. Guys, makikain kami. Shout out kay Sir Ulysses Castanaga. Hi, Sir. Hello po. Hello po. From Canada, Kabagis. Hello po. Paabot ngayon kamote. Ayun.
talong. Oh, guys. Tinarahan kami ng ng ulam na Auntie Fe. Thank you sa talong. Kasarap yan isaw-saw. Ay, ate, lagyan mong sili. Ay, nako, kalma na. Ano ka dami sila? Shout out po pala sa lokal ng Murphy Cubao. Hello, Hello po. po. Hello po sa mga kapatid natin dyan. Wala mong makita. Shoutout po kay Caro Ben Rualo at kay Isabelita Rualo. Kamusta po? May talbos pa sana, no? Kanina talbos ako ng kamote. Hindi, bawal man daw talbosan, ante. Hindi magtalbos lang dyan sa tabi. Sabi ni ante, ligaya. Hindi, isang kwan lang isang linya lang sa tabi. Oh, kain. Kain, guys! Ng Kain talong, tayo guys. guys, talong na nilaga. Ang sarap. Tingnan mo lang ngayon, baka may sira kwan, Ken. May Kami magbulaga sa iyo. Oy, sakang girl. kami nag-agahan eh. Nakikain kami dito sa Tapos bagong ulam no, kasarap. Pag sa bukid, walang hindi masarap. Lahat Lahat masarap. masarap. Pag karne ulam mo, mayaman ka na. Shoutout kay Uncle Tony Boy. Kay Tony Boy. Sabi niya lahat daw ng pagkain dito sa farm ay masarap. Wala daw hindi masarap. Kain, kain. Tipid ka na. Ano ka, agawan? Manong bantay mo, anong agawan sila dyan? Wala na de. Gutom siya, guys, oh. Bagoong lang to Oh, guys. nag-iisa na lang yung talong, ate. Baka pag-awgawan pa natin. Magkahiyaan pa. Baka magkahiyaan pa tayo. May siya. May pineapple siya. May asukal. Auntie, yung tinapay. A few moments later. Yan, guys, bago kami uuwi, maghuhugas kalawang kami sa ilog. Naliligo lang kami, ang init ng panahon, grabe. Baka ma-heat stroke. So guys, yung narvest namin, no? Dami. Sana maka 10 sako si Auntie Maria Pet. Buti lang malapit ang ilog dito sa kanila. Ganun siya kalapit. Abangan nyo ang simsok ng Saligaya. Yung Sarong kanuna. Ayan na guys, nandito na kami. Sarap. Hala. Yun, oh. Dito, sarap.